kahoy, butas, parang may mga idea, ubos na. May product na. Ito, bumili na, ito kanya, palo. Ayan. Let's go! Distancing tayo. The Seniors Agri-Farm. Tanong! Guys, ito na yung sinasabi ko kanina na hindi siya rin mo tanim kami ng fruit trees, ng avocado. Ito ang aking mga tauhan. Tulong sila sa akin, itutong nabapil. Yun. So ang ginagawa, kuha sila ng organic, sila yung nagkuha doon sa palayan, yung bulot na uhot. Kasi ito, maganda to, organic. Yan, may gawa. Yan, yan. Yan. Ito, si Gian. Si Gian to, Verdi. Kamag-anak namin. So, ilagay mo na yung ano. Ilagay mo na to. Hindi. Hindi mo kaya Yan. Tapos lagyan ng organic. Organic muna, lagyan ng organic. Halo. Tapos, halo. Anong ipat. Ipa. Yan. Organic. Yan. Yan. Tapos, organic. Tapos, lagyan ng lupa. Increase. Increase muna para. Yan. Simple lang magtanim ng fruit trees, yung avocado. Kasi yung avocado, sa ngayon, mahal ang kinot sa palengke. Bili pa tayo ng bunga ng avocado sa palengke kung mayroon tayong mga tanim dito. Dapat may tanim tayo ng avocado. Sa dito. Ito, lalo. Ito yung ating mga pagka-explore ng ating hindi sila magsulit na. Dari tengah. Gumagamit naman natin. Lagyan mo sa ano ng organic. Yan. Dagdagan mo, dagdagan ng organic. Dito ka, ano, JR, lagyan mo ng organic dito sa kwan.
sa ibabaw para makita na organic. Parang si dito. Ay. Sa dito. So guys, pag tatlong puno na ito, nilatanim namin. Tatlo. 5 lang yung dala ko eh. Organic. Marunong sila kasi sa bahay nila may mga tanim sila eh. Hindi lang masyadong madami yung organic kasi mataba na dito ang lupa eh. Tambak to eh. Yung sabi niya, ano, parang may dagdag dito na magandang lupa. Yung lupa, original. Ibig sabihin ito to, ang tauhan ko nito to, na ang lupa ay maganda, loam soil. Hindi use yung yaman. Ano? Itadlo mo to. Ayan. Tatlo. Tatlo na. Wala kita maka. Itubli lang. Tama na. Kasi sila magtanong ng pan. Kahit ng klase ng tanim. Okay. Tama na. Magdamot na yan. Tubo yan. Lapok mo na, lapok. Apat ang kasya dito. Yung iba doon natin ilagay mamaya doon sa tiyak. Apat ang kasya dito eh. So guys. Dapat 5 meters ang distance. Okay na. So yung iba, yung kahoy doon lang natin itanim sa mamaya. Kasi dito, hindi pa dito. Dito. Lima lang yung, apat lang yung kumasya dito. Yung isa, doon na lang namin itanim. Magkano ba? 5? 5 ba yung natanim natin dito? Apat lang. So yung kahoy, doon na lang natin itanim mamaya sa kabila. Kasi hindi kasya dito. Hindi pwedeng isama mo yung prutas sa ng Gimelina. Kasi magapang yung Gimelina. So guys, doon kami sa kabila, pupunta kami doon. Dali na yun yung natin, yung seedlings ng kahoy. Tanim natin mamaya pag uwi natin.
Yan. Pagolo si Gian, marunong. Pinagyan ng shade para maano, may madali mapatay yung ano nila. Yan. Yan ang kasimple ah. Yan ang kasimple magtanim ng mga ano, Pinapakon. mga prutas.